Warning. This video contains super awesome content not suitable for people who don't enjoy super awesomeness. Viewer discretion advised. Yeah. Pumili tayo. Okay ba? Okay, what's up guys? Woo! What's up sa inyo? Very good morning everyone. Gandang buhay sa lahat. It's good to be back for a vlog. Nakikita nyo naman yung entrada natin, wheelie agad, no? Nakikita nyo naman halos naka-kompleto tayo ngayon. Naka full gear tayo. Hindi naman full gear, touring gear. Ayan, so naka gloves, naka boots, naka knee pads. Siyempre, dala natin yung camera natin. And ito pa, may camera pang isa, pero mamaya ka na boy. Ang sarap mag-vlog ngayon, no? Siyempre, magbablog tayo sa araw na to. Ride vlog for today. Diba? Nakita nyo, bumabakbak na ako agad dito. Wala ko ano to. Basta ito laging dinadaanan namin shortcut pag magmamarilaki kami. Ayun, may idea na kayo guys kung saan ako pupunta, diba? Dumadaan ako dito pagka may mga importanteng bagay yung sasadyain sa Antipolo. Kaya, ayun nga, magra-ride kami papuntang Marilaque. So, punta tayo ng Marilaque ngayon guys. And may kitaan kami sa Shell Buso-Buso ngayong alas 8, no? So actually nasa 8:30 na ngayon. Alam mo magagawa natin, si Jaxx mana sa amo breezy niya, laging late. Ayun guys, mamaya malalaman nyo kung sino yung mga kasama natin pagdating natin ng Shell Buso-Buso. So mga malalakas yung kasama natin mamaya. Kakaroon kami ng triple vlog, no? Tatlo, no? Triple vlog tayo ngayon. Sa yung mga kasama natin, makakausap natin. Sana marinig nyo sila mamaya. Marinig nyo sila dito sa ating vlog. Pero gagawin natin ng paraan yan. Ayun, shoutout time, oh. Ganda talaga ng view dun, nakaka-inlove eh. Ayan, quick talks na tayo. Belated Merry Christmas and Happy New Year sa lahat ng nanonood na itong vlog na to. Move on na tayo sa 2020. Let's start fresh. Hataw tayo ngayon 2021. Malay mo, 2021 is your year. Year, year. Hindi months, year. Malay mo buong 2021 sa'yo nakafocus ang lahat, diba? Kaya focus ka lang lagi. Huwag tayong babali. Huwag tayong babali ng tingin. Huwag tayong babali ng direksyon. Yan, diba? Always strive for progress. Kaya nga nasabi ko yung phrase natin, kahit mabagal yung usad mo, at least may progreso ka, diba? Hindi naman to karerahan eh. Hindi naman to paunahan. Walang trophy pag nauna ka. Kasi pag nasa taas ka na, akala mo nasa taas ka na, diba? Gaya rin nasabi ni Boss Arch, walang nasa taas. Kasi kung sila nandun sa estado na yon, sila na nagsasabi mismo, wala pang nasa taas. Lahat tayo laging gutom sa kaalaman, gutom sa karunungan, diba? Mga ano dyan, kunyari, mga aspiring vlogger, mga nagsisimula pa lang. Okay, mawala ng pag-asa guys. Lahat kami nagsimula sa wala. Lahat kami nagsimula sa umpisa. Walang shortcut, walang cheat code. Basta paghirapan mo, diba? So ayun, grabe ka mag-speech. Napakayabang mo naman. Wala eh, ganun talaga. So medyo traffic na dito sa pupuntahan natin. And anak ng tinapay ka naman, gago. Balik na ako sa inyo mamaya. Wee! Shit! Quick talks na tayo guys. Ang dami nangyayari. Balik ako sa inyo mamaya. Nasa Shell Buso-Buso na tayo. Kasama yung mga kasama natin. So dyan muna kayo. Tapusin nyo tong vlog na to. Magiging masaya to, promise. So dyan muna kayo. I'll keep you guys in touch. Mabilis lang. Isang transition lang. Wabak bebe. Wabak. Okay, so ito na. Bilis lang, di ba? Oo, ito na, malapit na tayo Shell Buso-Buso. Andito na yung mga kasama ata natin. Wait lang, focus muna tayo. Mapultang nga. Premium nga. Oh, putang ina, yabang. Sino to? Sino ba tong kasama ko na to? Pupansin ng puta. Kilala niyo yan, sir? Kilala mo yan? Hindi kilala yan. Ha?
Hotdog. Yak, 100. Ew. Ew. Adiri ka. Ew. Yak. Pagod-pagod ka to ha. Pangina mo, meron ba cellphone? Aga-aga nilalait mo. Bali, una kita nilait. Laki-laki ng motor, 100 yung gas. Ew. Daig ka pa ng Mio. Ew. So yun guys, kilala nyo na agad kung sino isang kasama, di ba? Laki-laki ng motor. Ang pagas 100. Sana isa natin kasama? Gusto mo? Ayan guys, ito pa yung kasama natin. Dirty Youth. So magkakasama ang Gille boys. Hello. Ayun na. Meron? Narinig kita tangina mo, Jaxx. Ito ako. Oo, sabi mo ako. Okay sa'yo. Manilalo ako mo kasi. Tomorrow. So, what's up guys? Naalis na kami ng Shell buso-buso. Ayan, magkakasama na kami oh. So ayan, magkakasama na kami. Donnie Youth, JHDG. Tapos ako, Jaxx MotoVlogs. Ayan, kung nakikita nyo dito sa camera ang isa. So ayan, shoutout Gille no. So ayan, gamit namin yung Gille GTS V1. Doon gamit niya pula, si JH puti, tapos ako gray. Tapos kung maririnig nyo, may ibang taong nagsasalita. Don, lagot ka kay boss gago. Hindi ka nakamabler. Hindi ka nakamabler. Ayan na sila. Stage. Paano yun? Oo, meron. And puta Ninja 400 boy. Wala ka side mirror. Meron tricycle. Hayaan mo siya gago. Focus yan tanga. Bala ka na JH, bye bye. Ako ang host gago. Bakla yung shock ko. Hindi ako makapagmabilis. Lulululu. Wala na si JH. Hello JH. Oh, so ayan, gaya na sabi ko. Nandito na kami, magkakasama kami no. Ang tagusan lang yung ginawa sa amin ng mga kasama namin. Naka R3 tapos yung naka Ninja 400. So si Don, ayaw ko iwan ni Don. Wala na intercom namin, nag-disconnect. So makikita nyo to, after Christmas to. So 26 to no, ng December. Let's go baby. Bakbaka no, tatong GHDG to, habol daw ako. Tangin mo, naka-R15 ako ha, naka-R15 ako. Gago! Kung ganun kabilisan yung motor ko eh. Yan, pansabay lang, diba? At least, nasa gitna ako. Wala ako sa pinakamabagal, diba? Aray! Untog yung camera. Dahan-dahan tayo dito. May trauma ako dito sa Kubo eh. Hello? Ang tutulin nyo kasi mga ayan na, bumalik na sila. Hindi ba kayo tumiretso? Kasi iniwan nyo kami. Gago kayo eh. Auto-connect pala yun pag nagkita kami ni ano. Si Don, wala si Don eh. Pangatlo kasi siya eh. Ang pangalawa kasi si JH. Connected ka ba? Naririnig mo ako kanina? Oo, ikaw kasi yung pangalawa, ikaw yung bridge. Kumbaga ikaw yung tulay. Tumaambon guys, dahan-dahan lang tayo. Lakas ng ambon oh. Pangit. Naka-stock pipe ka gago, yari ka kay boss. Yun oh, putangin na, lalakas ng kasama ko. Woo! Sige, bahala kayo dyan. Masaya ako dito. Masaya ang buhay ko dito. Ayoko pa mamatay. Tara, diretso. Walang checkpoint. Woo! Masaya ang lahat. Pasensya na, mabagal yung motor ko ha. Ang daming bike gago, nakakatakot. Best friend dito ni Youth, mga nakabike. Oh, sige. Doon na lang, Labrangos. O tara. Baduy, basa. Naboboring si JH sa atin kasi mabagal daw tayo. Lakas gago. Lamig. Oh, sige. Labrangko tayo ha. Paps, dito tayo, Paps. Mo, ang lakas gago. Yeah, mata. Wahi, mata.
Gago, tulungan natin. Tangina, tinawanan muna ang puta. Gago, tulungan natin. Tangina, tinawanan muna bago tinulungan ng puta. Gago talaga eh. Baby, okay ka lang baby? Gago, may gasgas yung arpa mo. Okay ka lang? Love you. Tangina mo, gago. Content ka namin, boy. May content na tayo, pre. Gago, no, tinawanan muna, sobrang lakas. Gago, comedy ang puta. Putang enema, putang enema. Okay, what's up guys? So ayun, nakakain na kami dito sa La Francos. Shoutout, La Francos. Yun, thank you sa libreng bulalo. Thank you po, thank you. Solid. Sino? Oh, shoutout kay GHDG syempre. So maraming salamat. La Francos Veranda. Naka-on. Thank you, salamat yan. Shoutout La Francos again. Ayan, bababa na kami. So ayun guys, nakakain na kami dito sa La Francos. Again, shoutout. Hindi nyo kami binibigo sa mga pagkain nyo. Lagi kami busog, tsaka sa views. Let's go baby. Thank you, bye bye. Let's go. So guys, bababa na kami ng Manukan. Magpo-photoshoot lang kami sandali. Hey. And so magkakasama na naman kami nila JHDG tsaka Don Newt. Yan, shoutout sa kanilang dalawa. Tapos natin dito sa vlog. Woo! Nabusog ba kayo guys? Sarap diba? La Francos. Natatayan po. Gagong sarap po ang amog boy. Ganda. So ayun guys, ginagamit namin ngayon yung Lexin intercom. So 3-way kami. So guys, ano masasabi nyo? Ang hirap i-pair, diba? Goods kasi waterproof yung Lexin guys. So nakikita nyo naman diba mahamog. Mahirap lang talaga i-pair pagka tatluan tsaka apatan. Nakakalito. The rest, the sound, the mic, appearance nung Lexin is maganda. Ayun lang ang pangit sa kanya. Mahirap lang nakakalito lang i-pair. Hindi, syempre yung mga bagong gagamit, diba? Mahihirapan sila. Nakakatuwa lang yan. Shoutout again Lexin Moto Philippines. Thank you so much sa intercom. And syempre, shoutout sa Gille Helmets Philippines. Ayan, nakita nyo. Available siya guys. Authorized reseller. Tangina mo! Tangina mo dun! Puro puti kinupupunta sa akin, gago. Wala, ginigino ka, nakaparakluting ka. Wala, mahina ka, mahina. Ako nga, naka-aircool ako. Yan, shoutout, parakluting. Puro putik na helmet ko. Photoshoot tayo mamaya. Yung mga kasama namin, bumaba na sila. Pinauna na namin. Okay, what's up guys? So ayun, tumambay muna kami sa Kubo sandali. Grabe yung ulan, lumakas yung ulan eh. Hindi na kami magka-connect sa intercom kasi pagdating sa baba, mag-iwa-iwalay na rin kami Nonsense naman kung mag-uusap-usap pa din kami. So sari-sarili muna. So shoutout sa mga nadat na natin sa Kubo. Yan, Raymond, sila Tamilok. Yan, yung mga original natin kasama. O mga tropa natin yan. Ayun, maraming salamat sa mga nakasama sa ride na to. Grabe hamog oh. So ayan, sarap ng ride namin. Pakyat, sobrang tuyo. Pagbaba namin, sobrang basa. Nagmo-moist yung helmet ko. Medyo nakakalito lang talaga gamitin tong intercom na to, yung Lexin, no? Pero mape-perfect din namin to siguro pagka matagal na namin ginagamit. So hindi na kami nakapag-photoshoot guys kasi sobrang tingnan nyo, sobrang basa, diba? Ayun guys, maraming salamat sa pagpanood na itong vlog na to. Mga kulitan namin. And special shoutout kay JH. Maraming salamat sa pag-aya nitong raid na to and sa pag-send nitong raid na to. Kundi dahil sa kanya, tayo dito sa La Francos Veranda, Gille Helmet Philippines, Lexin PH Moto, and syempre Takara Tires sa 01 Moto, Parak Clothing. Shoutout. Casco Market, yan. Thank you so much. Hanggang sa muli natin pagkikita. Hanggang sa muli natin pag-vlog. Yeah, peace. Ay, ang cute. Cute gagi. Gago, sobrang traffic boy. Yeah, dito tayo guys sa Y-Zone.